Sa aba niya na mapanghimagsik at nadumhan ng mapagpighating kamay. Siya'y hindi sumunod sa tinig, siya'y hindi napasaway, siya'y hindi tumiwala sa Panginoon, siya'y hindi lumapit sa kanyang Diyos. Ang mga prinsipe niya sa gitna niya ay mga leyong nagsisiungal, ang mga hukom niya ay mga lobo sa gabi, sila'y walang inilalabi hanggang sa kinaumagahan. Ang kanyang mga propeta ay mga walang kabuluhan at mga taong taksil, nilapastangan ng kaniyang mga saserdote ang santuaryo. Sila'y nagsigawa ng pangdadahas sa aking kautusan. Ang Panginoon sa gitna niya ay matuwid, siya'y hindi gagawa ng kasamaan. Tuwing umagay kanyang ipinaliliwanag ang kanyang matuwid na kahatulan. Siya'y hindi nagkukulang, ngunit ang hindi ganap ay hindi nakaaalam ng kahihiyan. Ako'y naghiwalay ng mga bansa. Ang kanilang mga kuta ay sira. Aking iwinasak ang kanilang mga lansangan, na anupat walang makaraan. Ang kanilang mga bayan ay giba, na anupat walang tao, na anupat walang tumatahan. Aking sinabi, matakot ka lamang sa akin, tumanggap ng pagsaway. Sa gayoy, ang kanyang tahanan ay hindi mahihiwalay, ayon sa lahat na aking itinakda sa kanya. Ngunit sila'y bumangong maaga, at kanilang sinira ang lahat nilang gawa. Kaya't hintayin ninyo ako, sabi ng Panginoon, hanggang sa kaarawan na ako'y bumangon sa panghuhuli, sapagkat ang aking pasya ay pisanin ang mga bansa, upang aking mapisan ang mga kaharian, upang maibuhos ko sa kanila ang aking kagalitan, sa makatwid bagay ang aking buong mabangis na galit, sapagkat ang buong lupa ay sasakmalin ng silakbo ng aking paninibugho. Sapagkat aking ngang sasaulian ang mga bayan ng dalisay na wika, upang silang lahat ay makatawag sa pangalan ng Panginoon, na paglingkuran siya na may pagkakaisa. Mula sa dako roon ng mga ilog ng Ethiopia, ang mga nagsisipamanhik sa akin, sa makatwid bagay, ang anak na babae ng aking pinapangalat ay magdadala ng handog sa akin. Sa araw na yaoy, hindi ka mapapahiya ng dahil sa lahat ng iyong gawa, na iyong isinalangsang laban sa akin, sapagkat kung magkagayon, aking aalisin sa gitna mo ang iyong nangagpapalalong nagsasaya, at hindi ka na magpapalalupa sa aking banal na bundok. Ngunit aking iiwan sa gitna mo ang isang nagdadalamhati at maralitang bayan, at sila'y magsisitiwala sa pangalan ng Panginoon. Ang nalabi sa Israel ay hindi gagawa ng kasamaan, ni magsasalita man ng mga kabulaanan, ni masusumpungan man ang isang magdarayang dila sa kanilang bibig, sapagkat sila'y magsisikain at magsisihiga at walang takot sa kanila. Umawit ka, o anak na babae ng Sion, humiyaw ka, o Israel, ikaw ay matuwa at magalak ng buong puso, o anak na babae ng Jerusalem. Inalis ng Panginoon ang mga kahatulan sa iyo, kanyang iwinaksi ang iyong kaaway, ang hari sa Israel, sa makatwid bagay, ang Panginoon ay nasa gitna mo, hindi ka na matatakot pa sa kasamaan. Sa araw na yaon ay sasabihin sa Jerusalem, huwag kang matakot o Sion, huwag manghina ang iyong mga kamay. Ang Panginoon mong Diyos ay nasa gitna mo, na makapangyarihan na magliligtas. Siya'y magagalak dahil sa iyo na may kagalakan. Siya'y magpapahinga sa kanyang pag-ibig. Siya'y magagalak sa iyo na may pag-awit.
aking pipisanin yaong nangamamanglaw dahil sa takdang kapulungan, na sila'y mga naging iyo, na ang pasan sa kanya ay isang kakutyaan. Narito, sa panahong yaoy aking parurusahan ang lahat ng mga dumadalamhati sa iyo, at aking ililigtas ang napipilay, at aking pipisanin ang pinalayas, at aking gagawin silang kapurihan at kabantugan, na ang kahihiyan nila ay napasa buong lupa. Sa panahong yaoy aking ipapasok kayo, at sa panahong yaoy aking pipisanin kayo, sapagkat aking gagawin kayong kabantugan at kapurihan sa gitna ng lahat ng mga bayan sa lupa, pagka aking ibinalik kayo sa harap ng inyong mga mata mula sa inyong pagkabihag, sabi ng Panginoon.